Hello mga mamshies and beshies, kamusta po kayong lahat? Sa session na ito, talakay naman po natin ang tungkol sa menstrual cramps or dysmenorrhea or painful menstrual period. Ito ay isang laganap na problema na nararanasan ng mga babae na nagkakaroon pa ng buwan ng dalaw. So ang gusto nating malaman o mga sasagutin natin ng katanungan ay kung normal ba ito, kailan ba kailangan na ito ay ikonsulta na sa doktor at bakit nga ba nagkakaroon ng menstrual cramps. Sasagutin din natin kung ano ba ang mga maaaring gamot or lunas para dito. When we say menstrual cramps, we refer to the pain, no, yung sakit na parang humihilab sa puson na nararanasan ng isang babae right before menstruation or during the early days of her menses. Kung minsan, may mga kasabay din itong pagsakit sa likod, pagsakit sa upper thighs or lower extremities. Meron din maaaring pagkahilo, nausea and vomiting o yung masyadong pinagpapawisan ng malamig. Minsan, may mga ibang nagkakaroon ng diarrhea, yung iba naman nagkakaroon ng constipation at headache. Maari din na magkaroon o makaranas ng feeling of bloatedness or parang puno ang iyong puson. Bakit ba nagkakaroon ng menstrual cramps o yung pakiramdam na may parang humihilab sa puson kapag magsisimula na ang regla? Ang nangyayari kasi sa pagreregla ng isang babae, masyashed off yung blood plus the uppermost lining o part of the lining of the uterus. Kasi diba, nabanggit ko sa earlier videos ko na kada menstrual cycle may bagong lining na tumutubo. Para ma-shed off ang lining at menstrual blood, it is said that the uterus must contract. No? Yung uterus muscle yan. So, para ilabas niya o squeeze out niya yung dugo, dapat humilab siya. And this is with the help of prostaglandins, substances that can cause contraction of uterine muscles. Kaya lang, iba-ibang amount ng prostaglandins na nare-release ng isang babae. So, merong mga iba, very high yung amounts na nare-release. So, nagiging very strong yung contractions. In addition, nakaka-cause din ng inflammation or swelling sa loob. So, ito yung nakakadagdag sa sakit ng pagreregla. Furthermore, pag sobrang taas yung prostaglandin level at masyadong strong yung paghilab ng muscles of the uterus, nagkakaroon din ng compression ng blood vessels, no, doon sa matres. So nagkakaroon ng temporary na pag-cut off ng oxygen doon sa mga tissues sa matres such that this will cause the pain and the cramps na mararamdaman ng isang babae. So it is also said na yung increased levels of prostaglandin can cause other symptoms during menstruation, no? So ito yung tulad ng pagkakaroon ng irritability, ng mood disturbances and anxiety. Nakaka-cause din ito ng mga sleep disturbances and pain in other parts of the body during menstruation. Actually, dalawang klase ang menstrual cramps or dysmenorrhea. Meron tayong tinatawag na primary dysmenorrhea at secondary dysmenorrhea. Yung primary dysmenorrhea, usually nakikita yon sa mga younger patients, no? Especially yung mga nagkaroon ng regla for the first time. At usually, mas nagiging pronounced after the first 6 to 12 months from the start of their menstrual cycle. Kasi sa mga time na yon, nagkakaroon na ng ovulation, nare-regularize na yung menstrual cycle nila. So, minsan doon nagkakaroon ng ganitong mga simptomas ng menstrual cramps. So, itong primary dysmenorrhea ay nangyayari kapag may increased levels of prostaglandins as I earlier mentioned at walang pelvic pathology. Ibig sabihin, walang mga sakit na nakita o natagpuan doon sa uterus. Kumbaga, normal lahat pag tinignan mo yung matres nila, normal yung matres, yung tubo, yung ovaryo. It's just that nagkakaroon talaga siya ng pain during menstruation. Yun namang secondary dysmenorrhea is pain during menstruation which is usually due to a disease na sa uterus, tubes and ovaries or due to a structural abnormality. So pag structural abnormality, minsan yung may mga congenital anomaly sa matres, merong iba nagkakaroon ng mga septum sa loob ng uterus, yung iba rin nagkakaroon ng double uterus, yung iba may
kulang sa butas na labasan ng menstruation, no? So maaaring mag-cause yun ng pain dahil sa mga naiipon na dugo sa loob. Maaari din magkaroon ng pain yung mga may tinatawag na endometriosis. One type of endometriosis would be adenomyosis. Yung implants ay nandun mismo sa loob ng matres, so nagiging painful ang menstruation. Maaari ding magkaroon ng pain kapag may myoma, lalo na kung medyo malaki ito, o kaya hindi man gaano kalaki pero nasa loob ng lining ng uterus, so parang mga submucous type of myoma. And then maaari ding magkaroon ng pain yung mga may problema na secondary to infections doon sa fallopian tube, no? Or yung merong mga yung tinatawag na pelvic inflammatory disease, no? Or yung mga merong bukol sa ovary. So ano ba yung mga pwede nating gawin to relieve or to alleviate ourselves from this symptom, no, of pain during menstruation? Ang pinaka-usual o karamihan kapag nagre-regla sila, magpahinga lang ng kaunti at ilesen lang yung physical activity during the first 2 days of menstruation, during which time dun talaga nagkakaroon ng sakit, nakakabawas na yun dun sa pain, no? So after a while, okay na siya, no? So pagdating ng mga second, third day ng menses, medyo nakakabalik na sa normal na physical activity. Ang isa pang dapat gawin ay iwasan ang stress, no? May mga studies na nagpapakita na ang psychological stress ay nakakapagpalala ng menstrual cramps. So anong relasyon ng stress doon sa menstrual cramps? Kasi pag stressed ang isang tao, nag-i-increase ang secretion ng cortisol, isang hormone, no, sa katawan niya. At yung cortisol na yon ay maaaring mag cause ng increased activity ng uterine muscles. So ano ba yung mga possible na gawin para ma-decrease yung stress or ma-decrease yung cortisol, no, na nag-trigger ng uterine contractions? Ang mga maaaring gawin ay meditation, no, yung tinatawag na mindful meditation. Meron ding certain type of yoga, yung hatha yoga, wherein na pinagsasabay yung pag-iiba-iba ng posture ng isang babae dun sa breathing exercises. Ang isa pang makaka-reduce ng cortisol levels would be having enough sleep. So dapat at least minimum of 7 to 8 hours a day. And do you know that caring for pets can also help reduce cortisol levels and therefore can also help you relieve your stress, no? May study talaga sila dito sa Washington University wherein they actually measured the cortisol levels of groups of people dun sa nagke-care ng pets at hindi. So yung ating mga furry friends, importante sa buhay natin din yan. Ang mga tips nila tungkol sa pag-relieve ng stress, hindi daw dapat during the menstrual cycle only. Dapat na exercise mo to during the first half of your menstrual cycle prior to ovulation. So you should have a very good knowledge of ano ba yung cycle length mo, kailan ba talaga darating yung menses mo, kailan ka ba probably mag-ovulate, at dapat na napoprogram mo na o na aayos mo yung mga schedules or activities mo in such a way na less stressful yung mga gagawin mo during the first half of the menstrual period. Bukod dito, ano pa ba yung ibang pwedeng gawin? Kasi minsan yung work natin, di naman tayo makakapamili kung masistress tayo, hindi. Yung mga immediate na pwedeng gawin, pag ando dun na yung talagang pagsakit ng puson mo during menstruation, yung paggamit ng warm compress or paglalagay ng heating pads. So meron din silang mga studies about the use of essential oils, no, like yung mga lavender, peppermint oil. Nakakatulong daw din yung pagmamasahe nito over the lower abdomen during the start of your menses or even days before. Yung iba, para daw mas prolonged yung effect, ihalo mo daw yung essential oils sa carrier oils. Ang carrier oils, ang most common would be coconut oils, no, or olive oil. So pag pinagsama mo yung dalawa, mas prolonged yung effect nito. At saka syempre mas economical, no, kasi mas cheaper din yung mga coconut oil, madali nating ma-access, no, at ito ay pwedeng makatulong sa atin. Hindi pa sapat yung mga studies dito, pero maraming na din, no, hundreds na rin yung mga
na-observe, na-interview, na talagang totoong nakakatulong yung paggamit nito. Pero ang importante, before you use these oils, no, kailangan i-testing din sa inyong mga sarili, sa skin nyo, kasi meron ding mga iba na merong mga allergy na nade-develop. So, kailangan ingat din at mas maganda, may supervision pa rin ng inyong healthcare professional. So, ang isa pang pwede ay iwasan ang mga pagkain na nakaka-cause ng bloatedness or fluid retention. So, ito yung mga pagkain na salty, fatty, carbonated drinks, and yung mga drinks na mataas ang caffeine. Bukod dito, i-avoid din yung pagtake ng alcoholic drinks, no? Especially during the time of your menses. Meron ding mga herbal remedies which causes reduced spasm, no, dun sa muscles of the uterus, and also may anti-inflammatory effect. Yung mga accessible or more popular would be chamomile tea, yung ginger tea, or turmeric and cinnamon. Pero, huwag lang basta-basta saan kukuha, no? Basta kailangan reputable din yung source nyo, especially yung mga turmeric, maraming mga preparations yan. Titignan nyo rin kung saan nyo kinukuha. Tsaka, do not also take them in very large amounts. Talagang very, very small amounts lang during the time of your menses. Maaari ding mag-take ng over-the-counter pain relievers, usually yung mga non-steroidal anti-inflammatory drugs, no? So, tulad to ng ang ibuprofen, no, or aspirin, maaari din itong gamitin, no, in high or low doses para ma-relieve yung pain during your menstrual cycle. Pero actually, maski over-the-counter yung ibang drugs, mas maganda pa rin na hihingi kayo ng advice sa inyong doktor, kasi hindi naman lahat ng gamot ay okay para sa lahat, no. May mga certain preferences din bawat isang tao. Maaari ding makatulong yung mga oral contraceptives, no? So, ang oral contraceptives or birth control pills, hindi lamang ito para pang birth control talaga. Nakakagamot din ito sa mga ganitong symptoms wherein masyadong severe yung sakit na nararamdaman sa puson during menstruation, at kung may mga ibang simptomas pa nakasama na bumubuo na ng premenstrual syndrome, maaari ding gamitin itong birth control pills. But then, again, as I said, under supervision of your healthcare professional. So, yung mga nabanggit ko, yun yung mga short term na pwede nyong gawin pag andyan na yung period nyo. Sa long term, ang pinaka-importante lamang ay diet and exercise. Pag sinabing diet, ang dapat minimal consumption of processed foods. Mas maganda halos fresh lahat ng pagkain. Tapos mas maganda rin observe high fiber diet. And then mag-intake din lagi ng vegetables. Nakakatulong din talaga ito para dun sa kanilang mga anti-inflammatory effect. Ang exercise naman ay nakaka-improve ng circulation, no? So, minsan kasi, if hindi tayo masyado nag-exercise, naiipon lamang yung dugo, hindi nag-normal ang circulation ng dugo, naiipon lamang sa ibang vessels within the uterus, and ito yung minsan nagkukos ng swelling kapag nagko-contract na yung muscles of the uterus. So, mas mabuti talaga na parang part of our routine na yung pag-exercise, hindi lamang dun sa time when we are having our menstrual cycle. It will have a long-term good effect sa inyong katawan. For the exercise, mas lalo nang dapat maging regular, about a few days, no, mga let's say 3 or 4 days before your menses, mas mag-increase kayo ng time for this, at least mga 30 minutes. Hindi naman kailangan yung mga high impact exercise, maski brisk walking or simply walking around lang pa pwede na, o yung mga hindi masyadong high impact na aerobic exercises, pwede na rin gawin to. Swimming, kung nagsiswim kayo, maaari din yung iyon maging of exercise. So, parang lumalabas sa mga sinasabi ko na nangyayari talaga ang menstrual cramps, diba? Kapag ka nagkakaroon ng regla sa karamihan ng babae, meron din namang mga walang masyadong nararamdaman at all. Parang may mild na pain lang, tapos wala na. Huwag kayong mag-worry, normal pa rin naman po yun. Pero, kailan ba masasabi na hindi na ito normal? Kailan na ba kayo dapat kumonsulta sa doktor kapag nakakaramdam kayo ng pain during menstruation? Una, kapag yung pain ay nagiging progressive na, no, yung intensity niya, mas pasakit ng pasakit. Mas masakit siya kaysa nung nakaraang buwan o nakaraang taon. Kung mas matindi na yung sakit ngayon kaysa nung una, nung earlier years of your menstrual cycles, then isang signal na yan o senyales na maaari o dapat na kayong magpakonsulta.
Kapag ang pain na nararamdaman nyo bukod sa severe na ay nagkakaroon pa ng kasabay na profuse vaginal bleeding, no, yung ibig sabihin dumadami na yung lumalabas na dugo at medyo malalaki yung blood clots na lumalabas, then mas maganda rin o senyales na rin yun na magpakonsulta na kayo. Kung nung araw na nagsimula kayo magregla, nung kayo mga 12, 13 or 14 years old, walang sakit or bahagya lang, tapos kung kailan kayo naging 25 years old or older pa, dun na mas tumindi ang pananakit ng inyong puson during menstruation, then isa rin itong senyales na dapat na kayong magpatingin dahil maaaring meron ng nadidevelop na mga bukol dun sa inyong matres, sa tubo o sa ovaryo. And lastly, meron mga iba kasi parang masakit talaga lagi yung regla nila, no? Pero may mga okasyon na hindi nila napapansin, tapos na pala yung cycle, andyan pa rin yung pain. Pagka ganun na, na parang pahaba na ng pahaba yung oras na nararamdaman yung pelvic pain or back pain or pain sa puson, na halos natapos na yung regla o patak na lang ang lumalabas, andyan pa rin yung masakit, then definitely kailangan na ninyong magpatingin sa inyong OB-GYN. So in general, maaaring makaramdam kayo ng bahagyang paghilab o pagsakit ng puson kapag nagre-regla. Pero kapag ang pagsakit ng puson na ito ay nakakaabala na sa inyong araw-araw na ginagawa, no, yung mga daily physical activities ninyo, either sa pag-aaral man o sa pagtatrabaho, isang signal na yan na talagang dapat na kayong magpa-thorough evaluation dahil maaaring meron ng ibang problema sa inyong reproductive system. Lalo na kung nasubukan naman din nyo yung mga remedy na nasabi ko kanina, no, na lahat na yun ay nagagawa nyo and yet walang nagiging relief dun sa inyong nararamdaman, then it's really about time to see your OB-GYN. Before we end this video, kung mapapansin nyo, meron na po tayong silver play button. Yay! Gusto ko lang pong ipaabot sa inyo ang aming taus-pusong pasasalamat. This would not have been possible without your support. Ipagpatuloy lang po ang pagsubaybay sa mga susunod pang video na hopefully ay makakatulong ng lubusan sa inyo. So kung nagustuhan nyo ang video na ito, please leave a like and subscribe to my YouTube channel. Bye!